Hi, good morning sa ating lahat. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano gumamit ng Google Form para magamit ng mga bata pag nag-submit sila ng kanilang requirements sa klase nyo. Usually, ginagamit natin ng Google Forms para sa quizzes, sa multiple choice questions, pwede rin sa essay test, at saka sa survey. Pero this time, gamitin natin siya as a platform para masubmit ng mga bata yung kanilang mga requirements, yung activity sheets nila sa inyo. Usually pinapa-email natin. So nahihirapan pa tayo mag-collate, mag-search kung nasaan doon yung mga activities sa mga bata. So ngayon, gagamit tayo ng Google Forms para mas mapadali yung buhay natin. This way is para dun sa mga teachers na hindi gumagamit ng Lens at saka LMS. So katulad ko, gumagamit ako ng Facebook page ko. Nakopy ko lang yung link ng Google Form para dun sila mag-submit ng kanilang mga requirements. So how do we do that? Una, pupunta muna tayo doon sa Google Form homepage. So make sure that you're logged into your Google account. Okay? So go to Google Forms, and after this, medyo matagal yung internet ko. Alright. So when you're done, you have to click blank. Yan. Hindi. Gamitin ko yung Google Form ko. Google Form pala ng asawa ko yan. Okay. Anyway, dito lang para sa ano natin. Okay. So, open Google Forms and then you name your Google Form specific ka para mas friendly sa mga bata. So, Activity 1, Submission Form. Submission Form. After that, you put their name nila. Siyempre gusto mong kuha yung details nila dyan. Then short answer. And then section para mas grouped. So, kunwari, BPED 1A. And then BPED 1B. Pagkatapos nun, dito mo na ilalagay yung link, yung i-click nila para mag-submit ng file. So, upload your file here. And then, file upload. Then, continue lang. Continue. Yan. So, once you're done, pipili tayo kung anong klaseng files yung ilalagay ng mga bata. Ganito kasi, pwede nilang picturean yung file nila, pero ang suggestion ko, gawin nilang PDF format. Okay, so kunwari handwritten yung activity sheets, they use a scanner app. Meron dun sa sinend kong infographic dun sa GC natin. They can use that. Pag na-take nila ng pictures yung mga files nila, the scanner app will collate that into one file in PDF para yun yung isend nila doon sa kanilang dito sa submission form. So, pwedeng document file, pwede ring PDF, o pwede ring image. Kaso pag image kasi multiple files ang isasend nila, mahirapan ka mag-monitor. Yan. So, yan. So, pwedeng 1, increase natin yung size. Gawin nating required kasi pagka hindi mo ginawang required yan, pwede mag-submit ang bata pero wala palang file na laman. Okay, so gawin mong required. And then, just configure the settings. You want to collect their email addresses. And then, response receipts, ibig sabihin nun, pagka nagawa nila, nasubmit nila, babalik sa kanila through email, yung nasubmit nila. So, only limit it to one response. Okay, limit to one response. And then, don't edit it after submit. Presentation, okay na yan. Don't make it a squeeze. So, save that one now. Okay, so you can save that. And then, do not forget also to change the file. So, pagka-clinic mo yan, automatic siya mag-change yung file name dito. Right? So, paano to magpapakita sa mga bata pag clinic nila yung link? By the way, sa ano makikita yung link? Just click send dito, send. And then, yung gitnang button, ito. Yan. And then, shorten URL para mas maikli yung URL. Ito ngayon, yung ikakopy mo, this is the link that you will copy sa iyong page na ikiklik ng mga bata para makapag-submit sila ng form. So, kunwari, naklik ng mga bata yan. How will it look like to them? Anong point of view nila? Ganito. Ganito yung POV nila. So, yan. Sa laptop, ganito.
Pero sa cellphone, ganito din ang mangyayari. Ayan. So, dito, upload your file here. Kiklik nila yan. So, just add file. And then, select files from your device at pipiliin nila kung anong file yung nandoon. Okay? So, ganyan lang. Madali siyang gamitin, madali lang din gawin, at it would be user-friendly para sa mga teachers at sa mga estudyante. Now, saan mo makikita yung yung files na in-upload nila? Punta ka lang sa Google Drive mo. Halimbawa, ito yung Google Drive ko. Ito ginamit natin sa CHK Freshman Registration Form. So, nagpa-upload ako sa kanila ng SF8 nila, ng ID picture nila. So, na-folder na siya, na-folder na. Yan, yung ID picture. Pag click mo yan, makikita na natin yung mga mga pictures nila. So, halimbawa, ayan, image, yan. So, just specify the file name para mas madali mo makita. So, halimbawa, activity number 1, then Zaleda Brian M, mga ganung bagay. Okay? So, yun lang. Sana nakatulong ako sa inyo. And this one is one way for us to facilitate the needs of our learners in these times of the pandemic. Okay? Thank you very much at stay safe.